Chicken. Yun, lalaki ng chicken. 217. Laki namin. Bago ang costume namin. Welcome po, Limat, sa vlog ni Mayor Madel and si Joe at si Madel. Medyo hindi ako talaga sanay sa PPE, pero trinay ko talaga at actually haloy ko ng hinuhurot kay Mayor na makasabay sa pag-distribute ng mga relief goods para duman sa mga area na granular lockdown because merong kaso ng COVID-19, merong close contact ng mga patients ng COVID-19 at the same time, itong mga nasa perimeter, nasa barangay Santiago, Zone 1 and Zone 3. Bale, duwang zone ang pinag-lockdown ta. So, ilan yung cases natin dito, ma'am, sa Santiago? Digdi sa Zone 1, there were 15 cases. Sa Zone 3, parang less than that. Okay. And grabe ang pag-spike ng cases. Digdi, compound ang harong, kumahiling mo eh. Magkakairiba talaga sinda sa sarong compound. So, may interaction every day. So, possible talaga na ma-infect talaga sinda. So, we have to lock it down just to contain. However, may good news, tangon niya na aldaw, mayo kitang case. Ang yan ay April 30. Yes. No, zero case tayo. Hopefully, mayong case. So, indication yun na naging agresibo tayo sa Pag-contain. contact tracing. Yes, and then contact sa active case tracing. finding. Yes. Ah, Mapagalon mag-PPE. ganito pala yun. Di po kami makagat. Ayun. Ako pa po, sumagas pa po. Tadi po. Anay na po, Lola. Hindi mo naman para luwas lang. Sa area na ini, 7 families ang O, di na kami luwas. aming relief goods dahil kaibanan sinda duman sa na-lockdown. Kanina, ma'am, nakapunta tayo doon sa isang bahay at tinanong kita kung doon sa lugar na yon ay may positive case. Opo. Alam mo yung nasa malayo ka lang, kinakawayan mo sila kahit hindi ka nila dahil hindi ka nila nakikita. Sira na ang ano mo. Yung feeling na nakakatao ka ding kaugmahan sa inda maski pa, no? Saka relief, dainin da aram kung hanggang no arin sinda ila-lockdown tapos mayo sindang food na allocation, dahil sinda ready for that. So, nahiling taman na mamuyahon sinda, at least igwa man hali talaga from LGU. So right now, inig mga taong na frontliners ta digdi, anong mga offices po ini? Ang combination yan eh, igwang DRRM, igwang DSWD, igwang CSU, igwang A Patrol, tapos igwa pa pong mga council, tapos BHW, hali po digdi sa Santiago. So yan po, nag-house to house kita, pinahihiling ta at pinagtatao ta itong mga goods. Ina-assure ta na makaabot talaga sa inda. Alright. Sige. Ito. Madami sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 families dyan sa area Sige na po. yan. Pagka akong astronaut. Thank you. Ingat po ka mo. Sige po. Thank you. Ingat. Sige po. So far, hindi pa lang na area na ikan Barangay Santiago ang granular lockdown natin, ma'am. Itong during the last year, during the first ang linakdown may San Isidro, sarang zone man. I remember Diamante Diamante Street.
duwa lang nga ning case pero pinalockdown ni. Tanong mo niyan, masyadong fast digdi masyadong fast. So, saro lang na compound, dakulo na agad Ito ba igin? Ayun, sa sila. Tadi pa po. Manoy, pag magparaluwas pa ka mo, mas lalo magparaabal daw ninyo. Pero ganyan ang sitwasyon kapag nagkakaigwa ng granular lockdown ang LGU Iriga kapag may mga nakukuhang nagpa-positive sa COVID. So, digdi sa area na ni 7 families ang kaipuhan tawaning goods. Digding may May kung suko, open. may manok, whole chicken and then ini tugwang No? mga gulay. Oh, diba? Ibang Repolyo, oil. kalabasa, sayote, para makatabang na magpakusog sa resistensya ninda. Plus, siyempre yung grocery tsaka yung baga. Na 10 kilos. Kilos for 6 to 7 Days. members ng isang household. So, Kape. May Argentina. May meatloaf. yung mga canned goods. Sardinas. So, okay na din. Kaysa magpwersang magluwas na naghahalat ng mga result katong Hanggang mga Wednesday. sa swab test. Ayun ang reason para magluwas. Diba? Maring lockdown, Lola. Kaya lang kaya mo di. Like katong ang dayong ang yaunang po dito sa muyang babangong tato. Kung hindi mo i-granular lockdown ang isang purok or isang street, ano ang posibleng worst case scenario? Worst case scenario, entire barangay ang i-ECQ mo. Tapos pag mag-spike pa yan, worst scenario, even the neighboring barangay pwede pa. Tapos another barangay. And then, baka worst comes to worst, entire city ka na, ma-lockdown ka. Ma'am, ano lang po ang request nyo ang kahagadan din do sa mga nadadamay duman sa granular lockdown? Sana let us be patient enough and let us try to understand also. Kasi ang gusto nilang welfare of the general public. So kung igwa talaga digdi and masyadong fast ang spread, tapos mga stubborn itong ibang mga pag-arabayan dahil nagsusunod, bakong disiplinado, kayo kitang maginibo, kailangan i-lockdown talaga. Baka makuha po sa ayam. Paano po ninyo? Sige po! Sinasabi ninda na mayo da kitang ginigibo. And dahil ninda aram na 24 hours kita nagtatrabaho, na nagmo-monitor, nag-meeting with the CTT, gabos yan, nag-brief meeting, nag-uurulay, nagre-recommend, nagsasuggest, tapos nagpa-purchase kay itong gabos na kaipuhan para masuportahan mo ang gabos na mga himanwa. So, ini ang ginigibo mi. Habo ko lang kuta ka itong mag-vlog or mag-video because hindi kaya ini sa puso totoo ini Totoo. Kaya lang, I have to document this. Pinirit ka. Ma-document ini para maarama. Actually, mo ko pinirit. Ako nagpirit sa imo na mag-iba para first hand ko na ma-experience. First hand kong mahiling. Kasi
kami, mga reporter, hanggang tanong, kumusta po doon? Ay, okay naman doon, but we don't have the feel Opo. kung ano talaga ang nangyayari. So, ito, first time ko makaiba sa pagtauling relief goods, relief packs sa mga lugar na may lockdown. May lockdown. So, at least, no, magkaigwa ko ng chance na mag-on board sa programa, may istorya ko sa in the first hand na araw kainin kasakit ang namamatik ang LGU pag nag-iikot sa mga lugar, and even yung pagmatik ng mga presidente na bako masindang positive. Ayun. Pero dahil nadamay sinda duman sa Sa granular lockdown. kay puhan parang Tawan sinda para daisinda talaga magharali. sa gilibotang tal, ano ang update na? Pwede na. So far, pinag-prepare kay itong last Sunday, tapos gabos na siya, ready na siya, igwa kitang ventilator, igwa kitang doctors na marunong mag-intubate, tapos igwa kitang mga 10 tanks of oxygen duman, just in case ang auto-sat minda, dahil maging stable. So, Ano yun nun, 35 bed capacity. 35 bed capacity. Pero parang binanganin doon sinda, may Binangami, igwang on the left are the probable, on the right are the positive. okay. Mm-mm. E di simbag dahil duman sa paghahanda na baka magkaigwa ng full capacity ang mga Ang full hospital. capacity ang mga hospital. So, pag mag full capacity, maarani na kaya dikit na lang. Pag mag full capacity ang hospitals, at least naka-ready kami na igwa kaming naka-standby na pwede kaming magtaon ng first aid. Oo, kasi parang ano naman na kung rin lugod nagpuno na, nagsusupay na ang mga pasyente sa mga private hospital, saka palang mapagibo. Mas maray nang magmagap. Kaya nag-initiative na kaming naggibo ng field hospital. Okay na? Ada pagulay? Manok? So yan tinatry mi na i-picture sa Indo, ipahiling sa Indo kung ano ang ginigibo. Bako lang siguro kan local government unit kang iriga, kundi kang gabos na mga local government units sa inman na lugar digdi sa Pilipinas na arog kay ni ang sitwasyon, arog kay ni ang nangyayari, arog kay ni ang ginigibo ninda, tanganing makontain dai na maglako pa ang COVID-19 sa satuyang mga nasa sakupan sa satuyang lugar. Iho, kaya ko laon na sakripisyo talaga. Yeah. Grabe talaga ang sakripisyo. Oo, pati kita. Dahil na kita hinga! Sige, sana padagos nindo ang tabayanan ang vlog ni Mayor Madel, ang si Joke at si Madel, sa iba pang mga updates regarding sa pandemic, kung paano kita mabubuhay na parang normal pa din maski may pandemic. Kadakkel! Kaya, pero ang family niya. Grabe! Yung sabihin sa the compound yan. Sa the compound. Kundi lang ka din gabat mana, iba ka din nila kayanan. Sige.